Lakad tayo ngayong umaga. Kasi pag hatid ko sa asawa ko sa may pintuan, nakita ko yung sa labas ng bintana. Super foggy. Tapos tumawag yung asawa ko sa akin. Sabi niya, tignan mo to oh. Halos wala akong makita. So tignan natin dun banda. Papasok na yung mga bata. May naglilipat. Super foggy dun. Ito? Can go there.
nicer there. Where? There. On the other side? Yung asawa ko, hawak-hawak niya yung napakaraming food garbage. Ako naman ito. Ito. Yan, isang damakmak. Kanina, ginulat ko yung asawa ko. Galing kasi kami sa church. Tapos, ay ko. I can't. Tapos, pagdating namin doon, nagtago ako. Sabi ko, mauna na ako. Ang tagal mo, nagugutom na ako. Tapos, nagtago ako doon sa gilid ng sasakyan. hindi niya pala napansin na nandun pa rin ako. Nagtatago lang. Ang akala niya talaga, nauna na ako sa bahay. Kadami. Hindi ko pa alam kung saan nagtatapon ng oil eh. Ngayon ko lang malalaman. Dito ako bababa. Ayun, alam ko na. Ito pala. Yung green. Ito. Bubuksan mo lang ng ganyan. Then may itatapon yung oil. Use oil kami nung nagluto ako ng kamote Q. Yan naman yung asawa ko. Tinapon niya yung food garbage dyan. And ito naman tayo. Tapon natin yung itong general garbage. Napapansin nyo, meron siyang designated color ng plastic para sa area namin na to. Expired na kasi yung mga oil na yan, kaya tinatapon namin. Hindi ka kasi pwedeng magtapon ng oil dun sa sa sink. Kasi pag malamig,
magko-coagulate yung yung oil, pabarado yung tubo. So, merong designated container para sa oils. And yun naman ang ating recyclables. Yun, magtapon na tayo ng recyclables. Yeah, I did already, love. I did already. It will transfer here, so you have to. I did! You should have put it. Plastics. Plastics. Anyway, it's for love, for trash. Okay. Go. Teamwork namin mag-asawa. Nagluto kami ng pasta. Meron kasi kaming instant sauce. Ang flavor niya is cheese and cream, basil pesto. Tapos, nag-iinit kami ng aming leftover na pizza. Yan ang aming lunch ngayon. Mamayang dinner, magluluto naman ako ng lugaw. Dapat lugaw ngayon, kaso lang matatagalan yung pagluluto ng lugaw, nagugutom na ako. Kaya yun na lang ang aming lunch for this Sabbath afternoon. Dahil nga wala ng lunch sa church, hindi na kaya ng mga elderly na mag-prepare para sa potluck. Kasi every family merong dala-dalang food, kaso nga lang, dahil matatanda na sila, hindi na nila kayang mag-prepare ng pagkain para sa potluck. Kaya wala na kaming potluck. Done? Can you scoop it lang? Yeah, but do we finish everything? Yeah. It's less than usual enough, so you can finish. This is yours. You think you want more? It's okay. Just you get as much as you want. Okay, let me get few. But yeah. And then we'll put some sauce. Tapos tong sauce na to, nilagyan na lang namin ng ng beef. Ito ang aming dynamics. The dynamics of the husband and the wife.
Love more sauce for you? Cook all for us. Isn't it too much? Let's... Better cook. Wait. Enough. But yeah. It's enough. Scoop everything? Okay. You sure? And then mix it with napi. Is it? Is it not? That's why we didn't cook enough. You know, because of the napi. Ooh, this is yours, babe. Sparkling water. Ito yung drinks namin dito sa bahay. Kaso lang, ayoko kasi ng milk, milk soda. Ang weird sa panlasa kasi. Pero pag paminsan, pag gusto ko uminom ng soda, tas walang ibang options kundi ito lang, ayan, nakakainom ako. Let's see. Pero meron naman kaming frizzy water. How do you call this, love? Sparkling water. So, ito na lang. Pineapple flavor. Let's see. Ayan yung pizza na leftover namin last week. Tapos, ito na yung ating pasta. Kainan na. I'm really hungry. Wait. Check. Cool. Okay. I don't know what to center because Did you put all the sauce? But it's not really enough. Just the basa-basa. Don't need that.